Hello mga paps, ngayong araw na ito ay mag-unbox tayo ulit ng Ryobi Ranmi. Okay guys, ito na yung Ryobi Ranmi natin. Jigger BT. Yan, black box you guys. Box. So, sahin ko lang guys ha. Yung ratio natin is 5.1:1. Weight 365 grams. 9 ball bearings. Stainless steel. Max drag power is 16 kg guys. 16 kilos. Hindi siya pounds, kilos guys. And light capacity is B3. 320 meters. So, ano ba to? Japan or China? Made in China, designed and engineered in Japan. So, buksan na natin guys. Ayun. Wow. Ayos. Okay, meron siyang pouch. Yan. Nagaya. Wow, ito na yung reel guys. Ryobi Ranmi. Lefty ito guys, lefty. Lefty ito guys, so ayan. Malaki yung kanyang handle, diba? Malaki. Very smooth guys, very smooth. Yan yung side view niya. Laki talaga ng laki ng handle niya. Akala ko maliit lang. Sobrang laki ng handle. Yun lang masasabi na. Halos half ng mukha ko. Yung finish. Maganda yung finish. Aluminum. Yan, BT Jigger. Kung ano yung nasa picture guys, yung parang aqua blue, aluminum, yun din yung na-receive natin. BT-50L, and I think meron siyang, akala ko clicker to. Clicker nga. Yan yung clicker niya guys. Yan yung tunog. So, ito yung pang disengage and then engage. Tignan nyo ulit. Wala siyang level wind. So, ito left. So, tataming natin dito. Gamitin mo yung thumb mo guys kung mag-retreat ka ng line. Kasi wala siyang level wind. Ayan. So, manual. Taming ka dyan pag i-retrieve yung line mo. Very smooth reel. 365. Medyo mabigat. Medyo mabigat siya guys. Mabigat na pala yung 365. Medyo mabigat. Pero okay pa rin naman. Star drag syempre. At meron ding on-off clutch. Nakalagay on-off clutch. Siguro pag pag inano mo na yung line guys is lalagay natin sa off position ito and on pag ganon. Ito yung likod nyo guys. Yan. May shaking ba? Wala. Halos wala. Solid. Solid siya. Yan. Bearings. Okay na okay guys. Lagay nga natin sa sa rod. Try lang natin guys. So, yan o. Pag ina-adjust mo yung drag, may parang sound siya. Yes, gumagana yung drag. Papansin mo naman yan. Gumagana siya. Maganda, maganda kasi parang may flicker siya pag in-adjust niya yung star drag niya. Ibang reel wala. Tingnan niyo. Narinig niyo sana guys, narinig niyo. Maganda kasi sa ibang reel na ano, ganito star drag wala yung parang clicker na sound. So ayan, Ryobi Ranmi. Nakalagay na talaga made in China, so hindi mo na talaga paano na made in Japan siya. Design in Japan pero made in China. And so far nakita ko guys, quality naman talaga siya. Hindi ko lang alam anong klaseng bearings yung nilagay nila kasi hindi naman nakaspecify. Ibang manufacturers guys, talagang nilalagay nila if ramban or ano bang salt water bearing yung ilalagay nila. So ito yung mga screws niya guys. Wala siyang screw sa kabila. Talagang wala siyang screw dyan. May punta siya dito. Parang for drain. Parang may nag-shake sa loob. Hindi ko alam ano yan. May nagkikiling-kiling guys. Hindi ko alam kung ano yan. Hindi ko na rin bubuksan. Nako, medyo mahirap i-maintain ito kasi yung kanyang screws hindi siya yung standard na star screw, para siya yung asterisk na screw guys. Hindi rin siya hex eh. So, kailangan mo ng special na ano, special screwdriver kung gusto nyong i-maintain ito. So yun yung mga ano niya. Para malaman nyo kung original, ayan o, may, ano siya, may parang sticker. So, dyan nyo makukuha yung serial number ng Ryobi Ranmi ninyo para hindi kayo mapeke guys, okay? Yan, tingnan nyo yan guys, yung sticker dyan. Holographic. At meron din siyang number nakalagay, no? Serial number. So, alam natin na original yung Ranmi na napili natin. Gusto kong ilagay sa rad guys, tingnan ko lang anong bastada yung sa rad. Okay, try natin ilagay sa rad guys. Mabilisan lang para matesting lang natin kung feeling niya pag ilagay sa rad. Wow! Ayos guys, very relaxed. So, pag nagtataming ka dito, dito ka magtataming, ganun. Okay, maganda. Narrow yung spool niya, no? Hindi siya wide, so madali siyang itaming. Ano pa ba ang meron dito? Maganda. Handle niya guys, merong ano, logo yan. Tingnan nyo rin yan guys. Dito naman sa harap, wala siyang logo. Yan lang. Pero yung handle niya meron. Okay. Maganda ito guys. Dali lang matamo. Tingnan nyo. Madali lang siyang i-tamay kung i-retrieve niya yung line. Something na nagjijingle pero hindi ko alam ano yun kasi mahirap siyang i-open guys, hindi natin ma-open ito. Then yung adjustment ng lever sobrang ganda kasi meron siyang parang clicker. Yung ibang ganito walang clicker guys, no? Very good quality. Yun ang masasabi ko, high quality guys. Ryobi Ranmi BT-50L. Ayan. So yan yung itsura niya guys pag nilagay mo sa rod. Diba? Oo, solid. Ayan. Okay, ano pa ba included dito sa box guys? Ganda, tag ni Ryobi Ranmi. Meron tayong parang tools. Ayan. Tools na binigay si Ranmi guys. Instruction manual. Yung para i-assemble at disassemble yung rig. Parang history ng kumpanya. Wala yung ano, special diver dapat binigyan tayo kasi paano natin masiservice yung reel kung wala yung screwdriver na gano'n, di ba? Hindi siya standard na screwdriver guys. So yun lang, dapat siguro nilibre nila tayo na plastic yung ano, plastic yung label. Ganda. Ayan yung mga included sa box guys. Yung tool niya lang is yung pagtanggal ng handle. Wala nang iba. Wala na guys. Empty na yung box natin. Siyempre, maganda yung pouch. Good. Ayan, so yan guys. Pwede nyo ilagay si Ranmi dito pag hindi nyo ginagamit. Pwede nyo i-cover ito pag nandun na siya sa reel nyo. May pang-cover kayo sa kanya guys, no? Para hindi maanohan ng mga salt water. Ayos, ayos to. Ayan. Okay mga paps, hanggang dito na lang yung ating unboxing and first impression itong Ryobi Ranmi BT-50L. Maganda, maganda, solid rig. Pero wala siyang level min guys, so kung ayaw nyo mag-thumbing, kumuha kayo ng ibang reel. Kung gusto nyo naman mag-practice, ito yung pinakamurang at pinaka-quality na reel na siguro pwede nyo mabili ngayon, no? Ryobi. Made in China, designed in Japan. Now don't forget to like and subscribe, and I will see you on the next video guys.